Hi, ito si Dorale. Dati ni Dorale. Happy birthday, anak vlogger. Ay mga beshi, nagdakot si Chanik si pag-Chanik si Kilikila. Kabagis, welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kabagis, good birthday tata mga kabagis. Today is Saturday mga kabagis, ngam di kalmante birthday. Tata bigat mga kabagis katrug-rugyanan dan tanarigat nga rute agluto. Ka kumono tapos adati sa saan mi nga bisita mi nga taga Rosales mga kabagis. Kat kumo ating handa mga kabagis kad sponsor lang kan inted aun tinagasto mi ito mga kabagis ta inted da amin in sponsor da ta agpapasalamat ak kanya na Auntie Arlen kanya Auntie nga Michelle kanya Uncle Leo na nagtad iti panghanda hana ko maaghanda mga kabagis na awan agijeng nga sponsor. Hello mga kabagis, tata, sang po dadaang kulan, datadan ni adata jiin sang po dani ang mga kabagis nga manok sa ata, manok mga kabagis, dadji dadu mga gigi, di kwa mga kabagis insang po nga so nga, thank you angkat, nagada interview. Ata ni ang mga kabagis, yan dadaang kal nga, di yung manok dapat di dadu mga dapat ni mga kabagis dati bangos pa dito ni mga kabagis na intada may sanga batyan sa motor intada tapos ko dapat nalada nga soft drinks kasi dyan dati mga kabagis kasi ko napandaag palpalan kayo dapat lang magam kano mga kabagis agitin mga kabagis agi ginagatang da gente naguduhon da mga kabagis bangos manok tas dyan mga kabagis kan soft drinks tas inlutuan na nante nga Michelle spaghetti mga kabagis na ginig special nga spaghetti mga kabagis at ng gimas ng imas ng gimas na do. Tata mga kabagis kit agtunong kami nga rin mga kabagis sa amin kami agkapamilya mga kabagis kit iti kami mangal daw mga kabagis ta kwa nagaduin na lang nga itutunog kasi ate ni ama kabagis itutunog nga manok nagad mga kabagis talon sa nga subot nga manok datalanggayin makakapan tapos ajay na mga kabagis ajay bangos tuntuno ni brother
sa tama kabages kadwa da angkal. Hi angkal. Ni kadwa mo nga ro da nanay Mire mga kabages. Hi, birthday. Kalbo. Kadwa manin ato'y kaanak ako ni Abet. Kadwa mga kabages nagtuntunaw. Tapan nga rin ka naman ki-birthday. Tapos agay duwa nga nabagte na pandatarla. Ay napanda nagwaras sinilas mga kabages. Yung awan datoy. Ta ni Abet latan mga kabages. Sisiwit. Hana ko maaghanda mga kabages nga adamot pinagpawit nga roti kwarta. Shout out kina Ante Arlen mga kabages. Thank you so much sa binigay mong pera ante. Hana ko maghanda ante no di ka nagtadti kwarta. Awan ko matikwata. Awan kwarta. Kan hana ko awan pa'y kumaagi ka ng handa mga kabages no. Handa nagtada ante nga Michelle ante. Ang mga kabages. So nga shout out Uncle Leo kan na Auntie Michelle mga kabages. Kat doon tayo perang harap. Ay mga beshi, nagdakal si Chanik ni pag-Chanik, tigiligila. Ay, yeah. Mukatakpay lang tata niya, tigigil makabagis, ta beshi tayo. Ay, jump pa. Ganat di ba? Oh, ito si Madam Dora. Kini Madam ni Vlog agad. Kabagis. Ay, kabagis. Light na. Hi, ito si Dorale. Dato ni Dorale. And happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Kandal. Tara. Mang pala. Kuya. Mang pala talitrik kong kuya. Nakasamanin ni tulong mo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ako ay magkakampo. Sentinik ma. Ako ng... Sige po. Agad sabot timak. Ang pagbugaw. Naglablabaa mo kami. Kapay tulog din niya. Ay, wala imang. Na, di yung inayaban. Pada niya ba? Awan ko ni Bigos. Agin inuray da. Pwede ba ka din, Jenny? Agar ka extend tayo atin. Sandal tayo ito, tigwa. Nalawlawa nga panaw. Ang gawin dyan, ano eh. Ito yung laptop na dyan, yung minikat. Yung laptop mo po na, password at yung rumor di kami.
Kalkalpas na kanon ni Madam. Madam. May nanimian ko na ka. Kagalpas mo. Himayumang. Saka mangmangan. Nay, kasi siyempre sa bali ate kasi daan. Adi ko tilapia lang ang preso. Ate ko sa bali, so hada sa bali pa panandang. Ano siya? Sikan to pwede. Baka tataa dyan. Bahan babo. Manok ato. Sa bali mo yan. Hanggang tayo di manaw. Ay, di baka. May mabalin ka sa Bayaw gani ato ngayon. Ay, di at di manaw. Dili. Di ba ito? Ayun ang puso. Berbero ganda. ito. Ay, nagalat ng views na atin. Dahil kanya na. Ang dahil ka na pong Hindi pa, bayang maliliw. ano ang pambansang awit? Bayang magiliw ko na. So data mga kabagis ko, tapang kami ginawang tanalpas kami ng aldaon mga kabagis sa pagigi pani palanit girls. Palanit girls. Tapang kami ginawang mga kabagis sa nalpas. Palanit now, in no later. At ting-ting kaya mga napanda na kiba di kanya, taamdaman tamanan at daman mga kanon, mabsog damang kanon. Mga kay da mga kabagis. Tapan tayo nga rin na so tata mga kabagis, saging inaw dagi kasinsin ko ni kita nyo pag gumaramping at data kay da may video. Hi guys! So, dito kami ngayon. Birthday ni Giga, kaya mag-i-inaw na lang kami. Kamugtag pa. Aji ko, palanit now, inaw later, palanit girl. Sa tama kabagis, nalpas kami nga ng antipangaldawan tapos nagkuha kami pwede may isang oras tapos kamaman mga kabagis agluto kami mananti pang merinda kami gamin amo mga kabagis nga agdala dati kasi kaado daanti ami amo nga kasi gayam kaado ti inalada mga kabagis nga handak nagadumutan ato na mga kabagis agluluto dapat ti palitaw pansit, Shanghai, dajigi dito dumaunag ban. Wow, naganan. Dynamite mga kabagis, palitaw. Ato yun mga kabagis ni lamlambong ni mga kabagis. So nga tinawag nga palitaw, lumubog. Tapos nung naluton ton mga kabagis, lilitaw na, no? Ganon. Parto ato nga handak mga kabagis. Habali tate aldaw mga pangaldaw. Tapos habali man tatapang merinda nga baka ibagayang nagmayamang kami. Sponsor la dagi dyan mga kabagis. Ni bra. Agay ka. Ate mga kabagis ni Abet so nati tagabaon may bagkidin ta mga kabasta dati na Abet so ti may babaon kadwak sunap nagawid na mo lang nga sigud da ante nga Michelle mga kabagis ta agi internet gamen agi anak da ag klase da mga kabagis so nga nagawid dan picturak tulatan mga kabagis agi di kwanta ipisend kun tulat ta kanya dan saan mga kabagis buyadin dan tulat ta ato yun. Lagag! Hello mga kabagis! Tatra, nakasukata mo na, nagsiksiyak mo na. Siyempre, second batch, dagsukak ka manan. Pintasak! Napintasak! Oh! Nagrugita ka! Piyang-piyang tot, naka-ot-ot-tot. Agay ka nga rin din. Hi! Agay ka na, Ida. Hi,
Ano ba Agay ka mo ta. Ano ti agay? Nailay taon dag tumutumay ni Unti ko ni Kan tapang ka mo di apan daw di balayo. Hello. Blagag. Sa tama mga kabages ka, nagpreprito kami pelang ti dynamite kon Shanghai ni mga kabages ta nakaluto damot ti pansitan kon palitawan ba dyan so apan tayo dyan mga kabages ay iya ban tayo paganda pastoram atoy ni mga kabages yan dak sikan batch bakay bagay nga nagmayamang kami sponsor lagi to eh. Karaman si kunak tuwa nga. Ang kata kalawan sa Hayaan mo na maranasan ni Gigil ang iyong pagkilos, Panginoon, at makita ng kanyang dalawang mata, Panginoon, kung sino ka at ano ka, Panginoon, sa kanyang buhay, O Diyos. Salamat, Panginoon, purihin ka, luwalhatiin ka, Panginoon, Lord. Ito po ang aming dinadalangin sa iyo, Ama, sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Happy birthday, Gail. Kanina. tinatawag ka namin kanina. Mga anak ano? Sa Jelay. Ayos lang, Pastor. Ha? Ayos lang. Ayos lang. Yes po. Kana makikita di vlog, pinangan talaga. Iraw, mainit yan. Umupo ka naman. Ano, nagpudot ita. Mainit. Kumuha ng upuan mo. Saan natin? Bakang pera? Oh. Ito. Huwag mo na ano yun. Dito na. Ayos na. Hala! Mga kabagis! Agay kayo mo, anay. Agay dati kayo sila ni mga kabagis. Hi mga kabagis! Nay, ko na yung mata. Happy birthday, Gigel. Ano naman na? Happy birthday, anak vlogger. Ato, tinanay. Happy birthday! Happy birthday, vlogger. Kiram-kiram, kunam to di vlogger. Nanay. Hello. Happy birthday, Gilgilit. Dinggo na. Oh, now. Happy birthday, Gigel. Hi. Nagdal ka lang. Ay, kamagangar sa kiram-kiram. 1, 2. Sabay. Waki. 1, 2. Hello mga kabagis, nalpas magtan aji simple nga celebration ti birthday kon mga kabagis. Teenager ako. Guys nga mga ayaw makmay natin hukbeg. Nalpasan mga kabagis ti simple nga celebration mamatan ti birthday. Hanak ko mga aghandan no nga nagpawid ni Auntie nga Arlen. God, shout out nga rin kina Auntie Arlen, kini Uncle Leo, kina Auntie nga Michelle nga nagtad iti pang lunch tatay nga bangwas nga may sabat siyang nagadumot na nagayan mga kabagis ko kuha kababain. Hanak ko mga talagang aghanda mga kabagis kasi nga ron ti kwarkwartanin kat papasalamat alatan ta dati nagpadala ka nagdad ganyak ti pinaghanda maglaki din na nag-vlog ko. Hana ako nakapag-vlog that time mga kabagis in-enjoy ko dati aldaw ko. So dadya lang mga kabagis iti birthday simple lang. Nagpasalamat alaunay kanyayo nga sumusuporta kanyak mga kabagis. Dati mo artib palpas natin video kon and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Bye!